Saksis ah. Gusto ko sanang magpatulong sa'yo. Anong klaseng tulong naman? Tulungan mo ko kay Baak. Mabisina ka na po. Niyamit tinig. Nagado nga pagtubuan nyo nga ruot. Dito yung pa sinulong ko. Naglawaan tatambak. Marigatin ko mati. Pagay ko. Kay Suna nakaunga rin. Anong tupay na tamang malpasataw. Wanto mo gamit ipang upak ti mangdalos. Wanto mo gamit babae ti kadwa di balay. Ano ka makatulong? Ang pa'y katulungan na po. Una yung kinapuskulnan. Dapat daw mong hapon. Ano makaginawa kayo mga magbasit? Si Kuya Andres yun ah. Ang init-init, wala pa siyang jacket tsaka sombrero. Daig pa niya ang kalabaw. Hoy Kuya Andres, anong ginagawa mo dyan? Kita mo lang ang nagtatamo ako. Tatanong ka pa. Kawawa naman tong palay mo Kuya Andres. Mas marami pa yung damo kaysa sa palay oh. Kaya nga eh. Kunti lang yung maani ko ngayon. Tapos, lakas mo pa kumain. Gusto mo bang tulungan kita dyan Kuya Andres? Bakit? Marunong ka ba? Baka iba naman yung mabunot mo. Expert ako dyan Kuya Andres. Saan ba ako magsisimula? Diyan ka na, dito ako. Sige na, umpisahan na natin. Maiba ko Kuya Andres. Totoo bang ikakasal na si Maria tsaka si Baak? Bakit mo natanong? Gusto ko lang malaman kung totoo yun. Totoo yun. Bakit? Gusto ko sanang magpatulong sa'yo. Anong klaseng tulong naman? Tulungan mo ko kay Baak. Magpapatulong ka eh, kakasal na ngayong tao. Kuya Andres, hindi matutuloy yon. Tututol ako sa kasal nila. Ha? Tututol na sinasabi mo. Hindi ka naman mahal ni Baak. Kahit na hindi niya ako mahal, mahal ko naman siya. Ba't ba kasi anong nakita nyo sa taong yun? Ewan ko ba? Ang lakas ng apil ng taong yun. Apil? Baka apelido niya, Baak. Hindi yon. Ang lakas talaga ng apil ng lalaki yun. Siya lang yung may apil na ganun. Kahit ang daming lalaki dyan, siya lang talaga yung nagugustuhan ko. Apil? Kaya pala ang dami niyong umaapil. Sa sobrang dami namin, ewan ko nga kung sinong magwawagi sa amin. Nakaw. Pero ilalaban ko siya. Ilalaban ko talaga yon. Huwag mo lang ipaglaban. Bakit naman? Mahihirapan ka lang. Kahit mahirapan ako, ilalaban ko yon. Sus! Tulungan mo na ako, Kuya Andres. Gusto mo talagang tulungan kita? Oo. Lahat gagawin ko, tulungan mo lang ako. O sige. Dahil sinabi mo yan, inisin mo lahat to. Damuhan mo lahat. Sige, basta tulungan mo lang ako. O sige, simulan mo na dyan. Sige. Dalingan mo ah. Oo, basta tulungan mo ako ha. Hindi ah. Ikaw nga magtatapos lahat yan eh. Hindi, tutulungan mo ako kay Baak, promise? Promise ka dyan, alis na ako. Kuya Andres! Tapusin mo yan kung gusto mong tulungan kita. Ano ba naman yan? Iniwan niya ako mag-isa dito. Pero in fairness, tutulungan niya ako kay Baak. Fairness ah, ang init ng panahon. Ang dami pang dadamuhan nito. Ano oras kaya ako matatapos? Baglagin mo, sumampu ito. Saksis ah. Mabisina ko na po.
Umpay, nagmadiyata pinagkitam. Lukis ti sabam. Apay na narabid mo takwayanan. Madi may bagang nagmula ka man tilayan. Tunay pinakatsamtsamba na nagdaram usap pa mo ti kadaruman. Apay ngamin nagado nga pagdaram usam di tapay. Apay ngamin nagado ti bagmulaan tilaya dito ipay. Apay yamapan nga rodin alangan nga pigilak pay. Bad trip kan Di pa pultita ka rin short count. Lukis ti sabam mo talaga. Ang amin mo to naramidong masiaraw. Kasi di nagdagdatan na pa ni Sabila. Aro tita pa na Victoria nakamanukan. Tapos dumagas ka pa di gimba. Tapos di pabalok. Impugi mo tajay. Di ka na tagpabailan. Tapos si dumagas na di Piray, si Talavera. Imbal mo man digit ti Badirain. Tapos si dumampas na di gasolina ni San Jose. Imbal mo man ito di Pusten. Apunay ka mo time. Di na dito ako di pa Biskaya. Imbal mo di Karanglan. Di ba? Adi Wajay, Colbert. Tapos nakadalon taman di Kwan. Karitaw. Di mo man imbana tayo. Nakamanukan. Adaw nuibi adyan. Tapos di ba yung bang? Kun bambang. Say mo man imbana mo man dayan. Nagadupay nga estudyante dalabas imbana mo ratan. Tapos dapat ka man dyan sulanaw. Malagit ko di sulanaw. Adi tinamayat niya na namin mo. Adi abot niya kasya di poon. Di mo ibugit ka. Di kagbabain. Tapos di Jade. Imbala mo mula tajay. Nagbasik nga po ti marunggay. Narami mo pa pagilang. Tapos si Bagapag. Nalagi mo na rapid baw. Umuli ka di ka manteres. Nalam ni Saga, pinagilang. Nagkaurot-kurot na tawa mo. Bago tawa na ni Sabila. Di kurot down. Adiyan. Talagan. Adi tinarami mo. Dabis ay narami mo ajay. Madya malipatan adiyan. Nakakita ka ti nila si tricycle driver. Adi pinagilong. Pero may umuwi tricycle driver siya ka. Magpwita na katarayta. Hindi ko saaw. Hindi makatikataway bagak. Isto na, bagamit ang maaminin kay mababain anak kon. Hindi kag talnat ta masipapukan. Kapay, matipay mo nalpas. Malagip mo. Di ba ipas sa Santiago? Impapas mo man dyan. Nakatalo ka beses jay. Ay talo nga kulbot jay. Di mo minay sa maysa. Pagbaga natag paypaysaw. Isto na, di ka pa lagsarding ita irarib kan. Sunod ka rin. Ayun kaya, nakita kayo ni Maria di Balay mo Nanarami dyan. Apay ko ma. Nangyala kayo ya. Uy na, apay kapon. Apoy! Tata lamang gigata kasawa, nangyala.